Hello guys! Isa pong magandang araw sa ating lahat at ganoon din po sa ating mga kapwa reactors ng Mari Nation. Maraming salamat po sa bawat suporta niyo po sa ating idol Mariano and Cindy. Guys, samahan niyo ako. Mag-react po tayo ngayon ng video. Ang pagduduet po ng dalawa nating idol. Ito po yung hinihintay ko talaga guys. Perfect po talaga. Ang galing nilang dalawa. And let's do this. Napakasimple lang, ano? Wow! Woo-hoo! Galing! Perfect talaga! Yeah! See me break all you up in 3 days or see you over again. Saying it's a mistake, trick, but show us how we want. But as I'm champagne, and you know, Yun! Galing! I'm the first to say that I'm not Woo! perfect. You're the first to say Husay! you want the best thing. But now I know I'm perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. Yay! Try to be great for you. I'm flawed by design, and you love to remind me no matter what I do. But you won't see me break all you up in 3 days or till you overgame, saying it's a mistake, trick, but show us how we want. Words of champagne, and you know, I'm the first to say that I'm not perfect. Then you're the first to say you want the best thing. But now I know I'm perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Galing, di Mariano talaga. First to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know I'm perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. See, Woo-hoo-hoo-hoo! Ang galing! but now I know I'm perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. Yay! Grabe! Napakagaling. Sobrang husay. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na itong dalawang batang ito, pag kumanta, talagang sa puso talaga, tagos na tagos. Ito yung gustong-gusto ko sa mga batang ito. Pag kumanta sila, dito sa puso talaga. Hindi yung magaling na kumanta, ang galing bumirit, ang galing magpataas ng poses, pero wala rito eh. Si Cindy at saka si Idol Mariano talaga, pag kumakanta yung dalawang yan, may puso talaga. Ang ibig ko sabihin dito, pag kumanta talaga, talagang maramdaman mo. Maramdaman mo na talagang yung kanta talaga, nakikita natin sa mukha nila at sa puso nila at sa pagbibitaw nila ng mga words. Nakikita natin at naramdaman natin talaga na tagos sa puso talaga. Wow! Ang perfect talaga. Ang husay. Woohoo! Galing. Hey guys, thank you guys sa walang sawang suporta po na binibigay nyo po sa ating dalawang idol po, ang mga batang ito.
At ngayon guys, nakikita natin na unti-unti na pong nagbabago ang kanilang buhay. Sa estado ng buhay nila, unti-unti na umaangat, unti-unti na sila nag-i-improve sa kanilang buhay. Dahil po sa pagsisikap nila, dahil po sa pagtatrabaho nila, araw at gabi nagtatrabaho yung mga batang yan. Kaya Idol Mariano and Cindy, congratulations po, and masayang-masaya po kami dahil po marami na nangyayari sa buhay nyo. Yung mga nangyayaring mga magaganda, hindi po mga nangyayari na hindi maganda. Kaya congratulations po sa bawat vlog nyo, sa bawat ginagawa nyo. Congrats po sa inyong lahat. At sigit sa lahat sa mga magulang nyo, congratulations. God bless you and more power. Guys, maraming salamat ulit.